ng mga nagbabagang balita. Pambabakod umano sa Siruma, walang nangyayaring land grabbing ayon kay Governor El Rey Villafuerte. Mga empleyado ng TESDA na sorpresa sa surprise drug test. Kaalaman ng mga kabataan sa HIV at paggamit ng contraceptives tinalakay sa isang seminar. Higit sa 10,000 na trabaho, lokal at abroad, alok sa job fairs sa Bato. Magandang gabi! Narito ang mga maiinit na balita sa Camarines Sur. Hindi dumalo sa pinatawag na hearing ni ARPOC Chairman at Camarines Sur Governor El Rey Villafuerte hinggil sa issue ng land grabbing umano sa bayan ng Siruma ang ilang mga personalidad. Sinagot naman ng gobernador ang mga paratang at handa sakaling umabot naman ito sa Kongreso. May ulat si Regine Bue. Legal at titulado. Ito ang mariing paglilinaw ni Camarines Sur Governor at ARPOC Chairman El Rey Villafuerte kaugnay ng isyu ng umanay land grabbing na ibinabato laban sa kanya matapos ang pagpapabakod sa isang malawak na lupain sa bayan ng Siruma. Sa isinagawang notice of meeting for official proceedings nitong Biyernes, Pebrero 13, diretsahang sinagot ng gobernador ang mga paratang na unang lumutang sa social media. Nag-ugat ang isyu matapos maglabas ng post ni Randall Gadook, may-ari ng isang resort na malapit sa nasabing lupain hinggil sa umanay iligal na pagpapabakod sa lupang sakop ng Barangay San Ramon at Salvacion, Siruma. Naisama rin sa usapin ang pahayag ni Siruma Mayor at Partido District Representative Arnio Fuentabella na nagsabing iligal umano ang ginagawang pagbakod sa lugar. Subalit iginit ni Gov. El Rey Villafuerte na may malinaw na titulo at legal na basihan ng lupang pinag-uusapan. Ayon sa kanya, ito ay nakapangalan sa Wanderlust Land Development Corporation, isang korporasyon na pag-aari ng kanilang pamilya. Iprenasenta sa pulong ang mga dokumentong nagpapakita na ang mahigit 1,000 ektaryang lupain ay natitulukan pa noong 1941 at noong 2023 ay formal nang nailipat ang pagmamay-ari sa Wanderlust Land Development Corporation. Kaya malinaw naman walang na land grab dahil titulado. Wala naman inagaw, wala naman inabuso, walang pinalis. Hindi naman natin kung mag-usap, papamigay pa nga yun. Lahat to legal. Ang mga nagsasabi lang na illegal, yun yung mga naninira. Ayon pa sa mga kinatawa ng Department of Agrarian Reform, Department of Environment and Natural Resources at Land Management Bureau na dumalo sa pagpupulong, dokumentado at lehitimo ang pagmamayari ng nasabing korporasyon sa lupa. Kaya wala umanong basehan ng umano'y land grabbing sa ekta-ektaryang lupa. Doon sa plotting po namin, base doon sa presented na titled copy from the Register of Deeds on the titled under the Wanderlust. Nung i-plot po namin, it appears na nasa loob po yung claim na property ni Mr. Randall on the presentation po na makikita natin. So basado sa title, registry, sa DNR survey, ang may-ari niyan ay sino po? Kung doon po sa title, sir, pag-usapan na nasa loob po yan ng Wanderlust. Okay, itong mga panahon, na pig-document mi siya, pigiling mi mayong tagsadiri. Kaya ang na-release kang dar, pigaapod na pang Original Certificate of Title. OCT pa po siya, Collective Land Ownership Award. So ngunya na araman ta na igwa siyang titulo, yan po ang pag-uulayan with the governor na may assurance siya na mayo mampipahali. Kapansin-pansin namang hindi dumalo sa pagpupulong si Randall Gadook, gayon din si Mayor Karina Pulinga, sa kabila ng pag-asa na mailalahad din nila ang kanilang panig sa issue. Samantala dumalo naman sa pulong ang ilang municipal councilors ng Siruma at mga kinatawan ng mga barangay San Ramon at Salvacion. Nilinaw nila na wala umanong naganap na kaguluhan o anumang insidente sa lugar kaugnay sa pagpapabakod. Well, sayang, nag-attend sila. Nakita mo naman, patas naman po ang hearing. Wala naman tayong pinagalitan, wala naman tayong tinakot. Gusto lang natin katotohanan. Siguro luminaw sa mata ng tao ang issue. Siyempre ang mga kalaban, palagi na yan nagbubulag-bulagan, nagbibingi-bingi yan.
Pero sa lahat ng mga taong gusto ng tapat na sagot, nakita naman, malino naman. Sinabi ng gobernador na handa siyang dalhin ang usapin sa Kongreso upang ganap na mailatag ang lahat ng legal na dokumento at matuldukan na ang mga paratang. Gusto namin makarating sa Kongreso ang issue nito sa Siroma. Gusto namin maharap lahat ng forum, media, Congress, lahat. Sanay naman po tayo dyan. Hati Kamsur, hinarap natin. Umarap tayo sa Congress, umarap tayo sa Senate. Ready po tayong harapin sa isang hearing sa Kongreso. Galing po ako dyan. Malakas loob ko dahil kami nasa tama. Sa huli iginiit ng pamahalaan palalawigan na ang mga hakbang na isinagawa ay naaayon sa batas at may sapat na legal na dokumentadong sumusuporta sa pagmamay-ari ng lupa. Richin Boe, CSN. Higit sa 1 milyong pisong halaga ng shabu ang nasabat ng mga otoridad sa 3 sospek sa bayan ng Bula habang isa naman ang nakatakas. Baril at droga nasamsam naman sa search warrant operation sa bayan ng Bato. Si John Amador sa detalye. Higit sa 1 milyong piso ang nasamsam ng hinihinalang droga ng mga otoridad sa 3 kalalakihan sa barangay Palsong, Bula, Camarines Sur. Ayon sa pulisya, bigatin o konsideradong high-value individual ang mga nadakip na mga sospek. Isa naman sa kanilang kasamahan ang nakatakas. So may malaking 200 eksakto, no? More or less 200 grams na shabu na nakuha during the buy-bust operation sa isang, actually 4 ito na mga high-value individuals dyan po sa Palsong, Bula, Camarines Sur. At isa sa 4 na mga high-value individual na mga suspects ay nakatakas. Yun na nga, naging very successful naman dahil nakumpisa nga itong 200 grams more or less na gramo ng shabu at ito ay nagkakahalaga ng 1,360,000 pesos. Nakatakas man sa mga otoridad, hindi lusot ang sospek na kilala na ng mga otoridad na mahaharap sa kasong Comprehensive Dangerous Drugs Act. Kasama pa rin po siya sa makakasuhan under Republic Act 9165, the Comprehensive Dangerous Drugs Act. Ang dahil mga high-value individuals ito, medyo matagal yung naging surveillance dito bago isinagawa ang successful na buy-bust operation in coordination with the PDEA. Yung drug clearing operation is tuloy-tuloy naman yan. That is a continuous activity and yung drug clearing oversight committee being chaired by the regional director ng PDEA and the PEP is only a member of that Oversight Committee on Drug Clearing. Sila ang chair dyan. And tuloy-tuloy naman po yan. And we have a unit also na nag-aasikaso doon sa proseso. Tuloy-tuloy po yung drug clearing operations natin. Samantala, isang individual naman ang sinilbihan ng search warrant sa parehong kaso sa Bato, Camarines Sur. Wala ang suspect sa bahay ng isinilbi ng mga otoridad ang warrant maliban sa droga. Nasamsam rin sa bahay ng suspect ang baril at mga bala. Kaharapin ng suspect ang kasong paglabag sa RA 92165 at Comprehensive Law on Firearms and Ammunition Act. John Amador, CSN. Bultong sigarilyo ang nabawi ng mga otoridad sa ikinasang entrapment operation ng Minalabak Police. Nasamsam na sigarilyo hinihinalang smuggled. Nagbabalik si John Amador. Sa udyat ng Puser Bayer, agad na inaresto ng mga otoridad ang 34 anyos na lalaking ito na taga-Calawag, Naga City sa isinagawang buy-bust operation pasado 1:00 ng hapon ngayong Biyernes, February 13. Ang suspect nagbebenta di umano ng mga illegal at hinihinalang smuggled na mga sigarilyo. Nabilhan ng mga operatiba ang suspect ng smuggled na sigarilyo na nagkakahalaga ng 5,000 pesos. Ang operation tapo ngunyan sarong matrayompong buy-bust operation for violation of Section 94 of Republic Act 7394, Consumer Act of the Philippines, Section 264 and 265 of Republic Act 8424, National Internal Revenue Code as amended by Republic Act 10963 or the Train Law. Ang suspekta po
alias John ng Calawag, Naga City. Ayon sa PNP, labag sa batas ang ganitong pagbebenta lalo't walang mga graphic health warnings at wala itong mga kaukulang dokumento. Para tong anay sa ating ekonomiya. So maliit man, pero pag ito ay kumbaga napabayaan at naging talamak sa ating bayan hanggang sa ating bansa. So yung ekonomiya po natin ang maapektuhan. Paalala po natin sa ating mga kababayan, maging law-abiding citizen lang po tayo para hindi tayo magsisi sa huli. Mahaharap ang suspect sa patong-patong na kaso sa mga nalabag gaya ng paglabag sa Section 94 ng RA 7394 o Consumer Act of the Philippines, Section 264 at 265 ng RA 8424 o National Internal Revenue Code at RA 10963 o Train Law at RA 10643 o Graphic Health Warnings Law. Jan Amador, CSN. Sumailalim naman sa sorpresang drug test ang mga empleyado ng TESDA Camarines Sur. Empleyadong magpopositibo sa illegal na droga. Ano kaya ang mangyayari? Alamin sa ulat na ito. Isa-isang sumailalim sa drug testing ang mga empleyado ng Technical Education and Skills Development Authority o TESDA Camarines Sur. Layo ng programang ito na matyak ang drug-free workplace sa kanilang lahat ng operating unit. So itong program lang ito, ang pinaka-objective is to ensure na yung mga officials, employees ng ating government ay not involved in drug use. Matapos ang drug testing, sumalang ang mga empleyado sa orientation seminar na layong mailayo sa impluensya ng illegal na droga ang kanilang mga empleyado. They are discussing po what are the effects na pwedeng mangyari sa mga users, sa mga drug dependents, and also what are the preventive measures po na pwedeng gawin ng opisina ng TESDA para po ma-preempt or ma-avoid po yung pagkalat ng drugs. And we are aiming po sa TESDA Region 5 na drug-free workplace. Umaasa ang ahensya na wala sa kanilang hanay ang magpupositibo sa illegal na droga. Batay sa CSC Memorandum Circular No. 13 Series of 2017, immediately dismissed ang isang empleyado ng pamahalaan at sasailalim sa confirmatory test sa DOH accredited clinic. Sasailalim naman ito sa rehabilitation, counseling at treatment process, at kung hindi dito tatalima ang isang empleyadong nagpositibo sa pinagbabawal na gamot, ay maaari siyang kasuhan ng grave misconduct. Nick De La Cruz, CSN. Para mas lumawak pa ang kaalaman ng mga kabataan sa isa sa tinatawag na silent killer, isang seminar patungkol sa HIV/AIDS ang inorganisa ng isang universidad. Si Jem Garcia sa detalye. Breaking the Stigma. Yan ang pangunahing layunin ng seminar na inorganisa ng isang universidad sa Camarines Sur sa bisperas ng Valentine's Day. Sa seminar na may temang Safe Tayo, Protect, Prevent, and Empower, tinalakay ang impormasyon patungkol sa HIV at AIDS at kung paano ito nakakahawa. Dinaluhan ito ng mga mag-aaral sa nasabing institusyon kung saan layunin ng programa na magkaroon ng kamalayan ang publiko sa usapin. Ayon sa Gender and Development Resource Center ng institusyon, malaking hakbang umano ang ganitong programa upang mas maging bukas ang isip ng kabataan sa isyu na laganap sa lipunan. Dapat maging bukas ang ating isip. Number one, kailangan alisin na natin yung paniniwala na sa halip na tayo ay maging close-minded sa mga ganitong issues, ay dapat natin itong alamin para tayo ay mag-benefit sa ganitong information. Sa halip na discrimination, judgment, ay dapat maging open tayo at we can create a more safe university and community. Ani ni Richard, presidente ng isang organisasyon, ang kanyang personal na karanasan bilang 10 years person living with HIV, ngunit ngayon undetectable na. Kung saan ginagamit niya ang platapormang ito upang maiwasan ng diskriminasyon o stigma na madalas ibato sa kanila. Paano natin ito susugpuin? Paano natin ito lalabanan? Let's make this into an education. Give our community the correct information, educate our community, kasi ito lang naman ang susugpo, ang lalaban, kayang lumaban sa mga usaping diskriminasyon at stigma. Maliban sa seminar ay nagkaroon rin ng libreng HIV testing and screening na mahagi rin ng kondom bilang bahagi ng International Condom Day.
Para sa isa sa mga estudyante ng universidad na si John Ray, ay hindi umano layunin ng aktibidad ang pag-uudyok sa sexual na gawain, bagkos isa itong inisyatiba upang magkaroon ng kamalayan ang mga kabataan. Paunti-unti is mawala yung stereotyping or about yung taboo sa HIV testing, and nilalapit namin sa students yung access sa HIV testing and sa mga contraceptives na dapat naman talagang i-avail ng mga youths, especially the youths. And we are not encouraging yung, kasi minsan ang naisip nila, pag sinabing free condoms, HIV testing, is nag-encourage na kami ng sex or makipag-sex yung mga students, which is totally wrong. Layunin ng programa na hikayatin ng publiko na magpasuri, wakasan at sugpuin ang maling pag-unawa sa isyu ng HIV at AIDS. Jam Garcia, CSN. Isang blood donation drive ang inorganisa ng Rural Health Unit ng Kanaman, Camarines Sur sa bisperas ng Valentine's Day. Malaking tulong daw ang nakolektang dugo lalo't nasa red code ang supply ng dugo sa BMC Blood Bank. Narito ang ulat. Ika nga sabi nila, iba-iba ang love language, and act of service is one of those. Hindi dyan iba ang pagdodonate ng dugo na nakakadugtong ng buhay sa mga nangangailangan. Kaya naman itinoon ng Rural Health Unit ng Kanaman, Camarines Sur ang blood donation drive sa bisperas ng Valentine's Day kung saan nasa 100 bags ang target na matipon. Ilan sa mga nag-donate ng dugo ang regular ng blood donors na sina May Angela at Mark Bitara that shares one purpose, ang makatulong at makadugtong ng buhay. Parang po makatabang po sa nangangaipo. Kaya nag-willing pa ako mag-donar niyan, random. At least 20 times po, starting 2015. Start po sa paglaog ko din ng trabaho sa LGU Kanaman. Nag-start na po ako twice a year, every February and August. Ayon sa Bicol Medical Center Blood Bank, malaking tulong ang matitipong dugo lalo't nasa red code o may kakulangan sa supply ng dugo sa ngayon. Sa pamamagitan ng ganitong mga blood donation drive, nare-replenish ang supply ng dugo sa blood bank. Hinikayat din ng BMC Blood Bank ang publiko na mag-donate ng dugo bilang paraan ng pagmamahal sa kapwa ngayong Valentine's Day. Pinaka-purpose natin is para makaprovide kita ng blood products para sa mga pasyente na nangangaipuhan ng pagsali ng dugo. So, ang BMC po is kinikater po ang mga pasyente, bako lang po sa Kamsur, pati po sa ibang probinsya. Chris Novello, CSN. Wala ng 24 oras at Valentine's Day na, kaya naman in a hurry ang lahat na mamili ng mga panregalo at bulaklak ngayong araw ng mga puso. Narito ang ulat. Valentine's Day na bukas, kaya the rush is on. Sa sentro ng pili, dagsa ang mga mamimili ng mga bulaklak at panregalo. Kagaya na lang ng ginawa ni Alexandra na isang estudyante na magiging busy na umano daw ito sa araw ng mga puso. Kaya ngayon na siya bumibili ng flower para sa kanyang BFF na dream na makatanggap ng regalo. Nakabudget lang raw ito ng 500 pesos ngunit mas nakamura daw ito. Dream niya po kaya makareceive ng flowers. Sakto lang po. Affordable naman po ang mga flowers po dyan sa 500. Actually lang to, 350. So, maganda na po. Para pa-appreciate ninda na padaba po sinda. Para ma-appreciate ninda kung paano kayo padaba na lalaki. Ayon naman sa tindera na si Jurisa, ang kanilang mga tinitinda ay lahat naman budget friendly. Lalo na ang kanilang mga single bouquet na umaabot lang sa 50 pesos pataas na swak para sa mga estudyante na naka-on budget. Hindi rin daw sila umano magtataas ng presyo sa mismong araw ng mga puso. Yung mga single bouquet po na mga satin tsaka ito pong mga 50 ay same lang po. Ang target po kasi namin mga students din po. Gaya po last year. Nick De La Cruz, CSN. Naobserbahan ng PHO Kamsur ang dumadaming nagpapakonsultang outpatient na hypertensive. Maaari umanong may ugnayan sa kakulangan ng ehersisyo at hindi tamang diet. Narito ang ulat. Regular na pumupunta sa Edmero Clinic sa Capitol Complex si Nanay Flora at Marilu upang magpakonsulta at humingi ng maintenance medicine. Si Nanay Flora at Marilu kasi matagal nang may dinaramdam na high blood. Masakit daw sa bulsa kung bibili pa sila ng mga gamot, kaya't maganda raw na may ganitong programa para sa kanila. Malaking bagay na po yun kasi hindi na namin bibilhin, gaya namin wala. Papasalamat ako sa probinsya na igong araw ganing programa.
Dako lang tatabangan. Sa mga mahihirap, marakin mayong pambakal ni bulong. Ayon sa medical expert ng PHO Kamsur, na obserbahan nila ang pagtaas ng bilang na nagpapakonsulta sa kanila ay may mga edad na hypertensive. Mahalaga umano ang laging mamonitor ang kanilang diet at pag-iirsisyo para sa kanilang alta presyon at pag-inom ng maintenance medicine. Malaking epekto po siya, no? Siyempre, pag stress, mas lalong nakaka-high blood. Sa diet, ayan po talaga yung nakaka-apekto pag mahilig sa mga maalat, mga matapat mamamantikang pagkain. Siyempre, mas malaki po yung chance na tumataas po yung BP. Hinikayat niya rin ang publiko upang magpakonsulta ng regular at humingi ng maintenance medicine dahil sapat ang gamot na ipinamamahagi rito. Mas maganda po kung nakakapag-check up regularly. Meron din tayong mga blood test na pwedeng gawin every 3 months. Tapos, kung meron pang BP sa bahay, mas maganda kung na BP monitoring para makita natin kung talaga bang naging kontrolado ng mga gamot or ng lifestyle yung BP natin. Nick De La Cruz, CSN. Mga 4Ps beneficiary ang naging target ng satellite registration ng Philippine Statistics Authority o PSA sa Pili, Camarines Sur. Mas maraming PhilSys registrants target ng PSA sa satellite registration. Si Jem Garcia sa detalye. Hindi na pinalampas ni Rowena ang pagkakataong iparehistro sa Philippine Identification System o PhilSys ang kanyang 2 anak. Maganda po sana kasi hindi na kami mamasahe sa Puntang Naga. Isa siya sa mga 4Ps beneficiary na nakinabang sa 2-day satellite registration para sa mga gustong magpagawa ng national ID na handog para sa 4Ps members sa bayan ng Pili. May ituturing na hakbang ito ng Philippine Statistics Authority upang mas paigtingin pa ang registration para sa national ID. Actually, pag sinabi mong satellite, or sa term namin, ang tawag is mobile registration. Hindi natin sila pinapapirmi sa isang lugar kasi limited lang yung number of teams. So, ang ginagawa natin is naglilibot. Ayon sa PSA, marami pa umano silang nakahandang satellite registration sa iba't ibang lugar sa Camarines Sur upang mas makatulong sa publiko at mailapit ang kanilang serbisyo. Ang objective namin is hindi kami ma-zero. Lahat sa maghapon dapat marami kaming ma-register. So halos marami pa talaga na kailangan magpa-register. Paalala rin ng pamunuan ng PSA na samantalahin na ang hakbang na ito upang makapagparehistro na. Jem Garcia, CSN. Marami ang na-hired on the spot sa local and overseas job fair sa Bayan ng Bato. Aktibidad naging one-stop shop rin ng mga job seeker. Narito ang ulat. Mula pa sa Bayan ng Balatan, maagang nagtungo ang fresh graduate na si Princess sa MRV Gymnasium sa Bayan ng Bato para sa local and overseas job fair ng Kamsur Peso at Bato. Bit-bit ang kanyang updated resume kahit medyo kabado ay baon niya ang lakas ng loob at confidence na humarap sa bawat kumpanyang pinasahan niya ng kanyang resume. Nakakakaba pero at least na experience and na try po na mag-apply. At least sa next marunong na po kami. Worth it naman umano ang paggising niya ng maaga lalo't na hired on the spot siya ng isa sa mga pinasahan niyang employer. Matagal na po ako naghahanap po ako online ng trabaho. So ito po, opportunity po ito and napakasaya po kasi na-hire on the spot. Thank you so much po sa opportunity na binigay niyo po sa amin, lalo na po sa akin and sa mga kapwa ko po, fresh graduates. Thank you so much po. Sana patuloy pa po. Isa lang si Princess sa mga taga-Rinconada sa daan-daang nagtungo sa inorganisang job fair sa Bayan ng Bato. Higit sa 10,000 job vacancies ang alok na trabaho sa aktibidad. Pinakamarami ang job vacancies ng Philippine Army na naghahanap ng higit sa 7,000 individual para sa Candidate Soldier Course. May bakanteng trabaho din abroad para sa mga bansang Cambodia, Laos, Oman, Saudi Arabia at Poland, kaya naman hindi na yan pinalampas ni Nero mula Tinambak. Para may ahon ko yung pamilya ko sa kahirapan saka masustentuhan yung pangangailangan nila. One-stop shop na rin ang job fair dahil dumalo rin ang Department of Labor and Employment o DOLE, Department of Migrant Workers at iba pang ahensya ng pamahalaan. Nag-alok rin ng training services ang Southeast Asian Institute of Computer Technology o CICT. Ayon sa Kamsur Peso, sa pamamagitan ng naturang job fair katuwang ang Public Employment Service Office ay inilalapit sa mga job seeker ang trabaho at oportunidad na hindi naluluwas pa ng Metro Manila.
So PESO is, kumbaga kami itong nagtatabang ay nag-a-assist para ma-make sure na makakapagtao kita ng decenteng trabaho and safe job para sa itong mga job seekers. So ining sa mong ginigibong job fair, this is a one-stop shop, and at the same time, malilesen sa indang mga pamasahe, si money, effort, and time na maduman pa sa Manila or sa ibang lugar. So itong mga nasa Rinconada area, mga nearby LGUs, they could avail this job fair as Chris Novello, CSN. Looking for a present ngayong Valentine's Day? Why not try ang mga produktong gawa ng mga persons with disabilities sa Naga City? Si Jem Garcia sa detalye. Still looking for idea ng panregalo para sa inyong mga ka-Valentine's date? Worry no more, and you might consider ang iba't ibang produktong gawa ng persons with disabilities sa Naga City. Ayon kay Cheryl Fernandez, presidente ng Persons with Disabilities Vendors Association, mabenta umano ang mga gawa niyang dried at crocheted flowers. Dried flowers, pwedeng maghaloy po siya. Maski, basta tama lang po ang pakatago na pakasaray. Tapos, pwede siya mag-last for 3 years po. May iba't ibang disenyo at sukat ng mga dried at crocheted flowers ang binibenta nila rito at nagkakahalaga lamang ng 150 pesos pataas at depende sa klase ng bulaklak. Matagal na umano silang gumagawa ng mga gantong klaseng produkto at taon-taon umano silang nagkakaroon ng pagkakataon para makapagtinda rito. 3 years na po akong nagigibong bouquet. Bouquet ko po made of wooden flowers, tapos dried flowers. Hinihikayat naman nila na pumunta, bumili at suportahan ang mga produktong gawa ng naturang organisasyon. Jem Garcia, CSN. At yan ang mga maiinit na balita ngayong araw sa Camarines Sur. Kami ang Camser News. Ako po, si Chris Novello. Diyos mabalos sa pagtitiwala.